Tour de Pangasinan, Padyak sa Kalayaan 2026, matagumpay na naisagawa sa pagdiriwang ng Ika-128 Araw ng Kalayaan. Para sa detalye, narito si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Matagumpay na naisagawa ang kauna-unahang Tour de Pangasinan, Padyak sa Kalayaan 2026 noong Hunyo 12 bilang bahagi ng pagdiriwang ng Ika-128 Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Lumahok sa kompetisyon ang nasa 126 na siklista mula sa anim na distrito ng lalawigan na nagtagisan ng husay at tibay sa pagbibisikleta mula Umingan hanggang sa finish line ng Lingayen. Dumaan ang mga kalahok sa mga bayan ng Umingan, Balungaw, Rosales, Villasis, Malasiki, Bayambang, Basista, Urbistondo, mga Tarem, Aguilar, Bugalyon at Labrador bago tuluyang magtapos sa Lingayen. Ayon kay Governor Ramon V. Gico III, dahil sa matagumpay na pagsisimula ng patimpala ngayong taon, nakatakda itong isagawa taon-taon bilang bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa Pangasinan. Pa rin sa atin dito, sa ating lalawigan ng Pangasinan, ang cycling enthusiast. Kaya naisip po namin na gawin na ito taon-taon. No? Ang ganda nga ng tema Padyak sa Kalayaan. Of course, may the best cyclist win in this cycling event. Samantala, sinabi ni Police Major Jimmy Paningbatan, Chief of Police ng Umingan, na mahigpit ang isinagawang seguridad para sa mga kalahok at sa mga rutang dinaanan upang matiyak ang maayos at ligtas na pagdaraos ng kompetisyon. Nagbigay rin ng mensahe ang mga kinatawan mula sa bawat distrito bilang pagpapakita ng suporta sa naturang patimpalak. Maganda to kasi unang-una, ito hindi lang para sa mga Pangasinenses kundi mga bayan nating bayan na maingganyo rin sila na magkaroon ng ganitong karera. So maganda to, sana tuloy-tuloy to para sa mga siklista. Isang malaking event din ito para sa aming mga siklista. Kami nagpapasalamat ng lubos, sana magtuloy-tuloy po. Sana po maulit pa to at thank you sa opportunity na binigay niyo sa amin. Let's go! Sana po tuloy-tuloy itong palaro ng Tour de Pangasinan. Sana po next year, hindi ko sana 5 days o 3 days yung tour. Maganda. Sa awarding ceremony, kinilala si Marco P. Gontang ng District 4 bilang Best Oldest Rider na tumanggap ng 5,000 pesos cash incentive. Tinanghal namang Best Young Rider si Hurley Davidson Fernandez ng District 6 na nag-uwi ng 5,000 pesos jersey at tropeo. Nakuha ni Roniel P. Ergiza ng District 2 ang titulo bilang Sprint King, habang si Ronald N. Oranza ng District 5 naman ang kinilalang King of the Mountain. Pareho silang tumanggap ng 5,000 pesos jersey at tropeo. Itinanghal ding Most Combative Rider si Erickson G. De Los Santos ng District 3 na tumanggap ng 5,000 pesos jersey at tropeo. Sa team classification on time, nagwagi ang District 5 Team 2 na nagwagi ng 30,000 pesos cash prize at tropeo. Sa kabuang resulta ng karera, nasungkit ni Ronald N. Oranza ng District 5 na kilala ring Sprint King ang overall second place at tumanggap ng 15,000 pesos cash prize. Samantala, si Hurley Davidson Fernandez ng District 6 na kinilala ring Best Young Rider ang tinanghal na overall champion ng Tour de Pangasinan, Padyak sa Kalayaan 2026 at nag-uwi ng 30,000 pesos cash prize, jersey at tropeo. Binigyang diin ni Governor Gico III na ang naturang patimpalak ay sumasalamin sa patuloy na suporta ng pamahalang palalawigan sa larangan ng sports, partikular sa cycling, upang mahikayat ang mga Pangasinense na mamuhay ng malusog, umiwas sa bisyo at paunlarin ang kanilang talento sa larangan ng palakasan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.